Sa gabing ito, Tuesday, ay purihin natin ang Panginoon sa isa namang ah, pagkakataon na tayo'y lalago sa Kanyang kaalaman. Growing in the knowledge of Him. Sa ating mga patuloy na kumakapit sa pag-aaral sa Panginoon kay Sir Elias Malalhay ng Makati, kay Angel Matt Murillo na nasa Quezon City, kay Chabete de Guzman sa Puting Kahoy. Magandang gabi po dyan, Chabete. Ito ay Tagalog na, hindi na ako nagbibisaya. Dyan sa Ilocos, dyan sa Isabela, kay Irma Gandia, kay Matma, kay Gan, kay Saini, kay Baby Ganti. Dito naman sa Cavite, kay Ron Empron. Dito sa Imos, kay Yasmin Vittorio. Purihin natin ang Panginoon sa isa namang pribilehiyo na ipinakaloob ng Panginoon sa atin. Ang ating suhito ngayon, ang ating subject of study ay pinamagatang mga huling galaw at aktibidad ng katapusan. Pag sinabing katapusan, point of the end. No? So, kailangan makikita natin yung pinaka-focus, pinaka-direction. Ibig sabihin, pag ganito ang mga subject, ganito ang mga tinatawag nating pag-aaral na ma-mention yung katapusan, it means there is something to happen. Kaya nung kagabi, nakikita natin na yung truth ng Panginoon na talagang nag-akda siya ng kanyang kilos para sa ating henerasyon. Alam natin na sinabi rin ng Panginoon na mayroon tayong kalagayan. Ang kalagayan natin ay tinatawag nating Laodicea in the spiritual sense. Even in the literal sense, Laodicea is a place, a city where the industry, the economic industry of fashion is so very, very high. So ngayong gabi kapatid ay ating titingnan. Sa tingin nyo kaya, ano kaya ang positibong nakita natin bilang henerasyon natin ngayon? Ano kaya ang nakita nating pinakamalaking grasya na ibinigay ng langit para sa ating henerasyon? Isang grasya na maghatid sa atin ng kapanagumpayan sa tinatawag nating itong gera, itong tinatawag na malaking katunggalian. Ano kaya yung malaking ginawa ng langit? No? Kasi alam natin na ang langit naghahanda rin. Di ba? If I go and prepare a place for you. So may nagpaghahanda din. So paano kaya tayo tinulungan ng Panginoon sa esensya ng paghahanda? Kasi gawain niya to eh. Ano yung paghahanda, kapatid, na ipinagkaloob niya, na binigay niya sa atin? Ano kaya yon, kapatid? So matutunghayan natin ngayon na aktibong-aktibo ang langit para sa ating kaligtasan. Kasi mismo tayo, pangkalahatan. Hindi lang sa personal, kundi pangkalahatan. Yung tinatawag nating corporate engagement ng langit para sa atin. Napakaganda niyan, kapatid. No? Kaya napag-aralan natin kagabi na yung without God's closing prescription, yung prescription niya, pag wala yun, hindi talaga tayo makatayo para sa ating Panginoon. No, hindi tayo makatayo. Bakit? Kasi ang huling galaw at aktibidad sa katapusan ay napakatinik ng kaaway. Kasi angel of light siya, tapos gagayahin niya ang Panginoon. Dapat conscious na tayo na pag sinabing gagayahin niya ang Panginoon at anghel siya ng liwanag. Substantially, ang kilos at galaw niya ay talagang liwanag. Liwanag yan, kapatid, sa sanlibutang pananaw. Kaya napakaganda na maintindihan natin itong engagement ng Panginoon sa atin. Alam natin sa Bible, makikita mo yung relo dyan, yung relo, yung symbolism ng ating ginagawa
na opening backdrop. Itong opening backdrop, kapatid, kita mo yun yung parang yung mga ano ba, yung interrelated na movement ng mundo. Kaya napakabait ng Panginoon para sa atin na titingnan natin, no, ng masinsinan. Kaya tayo ay magpapasalamat sa Panginoon, lalo na kayo who got into the dropping into this line, stay and tune our minds in the Holy Spirit empowerment for us. So alam natin na napaka-aktibo kasi yung closing prescription ng Panginoon ay talagang naisulat na. So hindi ito bago kasi maraming nagsasabi, bago yun eh. Hindi bago kasi nasa Bible eh. It's all in the Bible, my friend. So, welcome natin yung mga kapaibigan, kapatid na pumapasok ngayon sa atin, no, sa iba't ibang dako ng mundo ngayon. Na ang Panginoon sa ating henerasyon ay gumalaw din, kumilos din siya. Sa anong paraan? Siyempre, hindi naman natin sabihin na yung iglesia, no, na tinatawag na remnant ng Panginoon ay itinatag ayon sa nakasulat sa Biblia sa akdang panahon. Di ba alam na natin, malalaman natin yan in the series. Kaya sa kondisyon ng ating general knowledge, no, tagal na tayo, naintindihan natin na in our time, tayo sinasabi na Laodicea, in need of nothing, rich. Alam mo, pag sinabing rich and in need of nothing, it can also be applied na I am rich in the biblical knowledge. I am rich in the spirit of prophecy. No? Maaring ganun ang description dyan. Pero napakabait ng Panginoon na yung sila, ang langit mismo ang kumilos para sa atin. Sa anong paraan? Kasi yung katapusan ng mga aktibidad at mga kilusan ay critical kasi ang kaaway ay anghel ng liwanag at saka mga imitative ang kanyang mga activities. No? Papasukin niya ang mga missionary program, papasukin niya ang lahat ng ating activities kasi gagayahin nga niya. So dito kapatid, pag wala tayong kaalaman na nakaukol sa ganitong mga galaw at kung paano natin iwasan at paano tayong manatiling unspotted. Sa language pa ni is the word unspotted. Sa Bible pa, not defiled, no? Undefiled. So dito mayroon tayong nakasanayan na 27 fundamental belief. Pero bakit kaya in 2006, no? In 2006, pumasok at ibinigay, in-engage ng langit sa iglesia ang isang fundamental belief, tinatawag yan essential belief. Bakit naging fundamental siya? Fundamental siya para sa ating henerasyon. Bakit? Kasi ito ang magbukas ng pinto ng bawat puso't isipan na kailangan nating maranasan, kailangan nating mawala yung in need of nothing and rich. Kailangan nating maramdaman at ma-experience yung growing in grace. Kasi in growing in Christ, growing in grace, ito ang pinaka-finale. Kaya ang tawag nito, the final bridge. Bakit final bridge yan? Ito rin ay isang healing message ng Panginoon. Kasi when we grow in Christ, He is the one molding our life. Kaya when we grow in Christ, He will be the one to heal. Pagalingin niya ang ating mga kalagayan. Kaya ang tawag niyan kapatid sa movement ng langit, yan ang tinatawag nating reality na dapat nating mapanghawakan. Yan ang presenting realidad. Kaya ang tawag niyan present truth. Bakit present truth? Kasi aktibo si Kristo. Aktibo ang kanyang mga salita sa kanyang maging concern sa bawat sa atin. The good news is, it is also the last prescription. Kita natin kapatid ha, simula ngayon maramdaman natin na napaka pala ng 2006 kasi in-engage talaga ng langit. Bakit? Kasi yung last movement
ng mga anak ng Diyos ay kailangan nating maglago, grow in grace and in the knowledge. Ano yung knowledge na yun? Yung saving work. Kaya ang sentence niyan, of our Lord and Savior Jesus Christ. Hindi dinilig of our Lord Jesus Christ. Linagyan talaga ng Savior Jesus Christ. Bakit? Kasi yung saving work niya, yung work niya for redemption, yung trabaho ng langit para sa ating kaligtasan, kailangan lalago tayo, kapatid. We have to grow in grace, in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. So napakabait ng Panginoon, kapatid, na in-engage niya tayo, no? In-engage niya tayo sa ating personal na buhay, na growing in grace. Kaya nag-promise si Kristo, nang ibinigay niya yung apocalyptic, yung closing dynamics, closing event of this great controversy, nag-promise talaga siya na knowledge shall be increased. Doon yan makikita sa River Hiddekel. Kasi sa Daniel 12:4 yan. Marami nagtanong, ina-apply yung knowledge shall increase. Tungkol sa pag-increase ito ng mga technology. Mga kapatid, yung increase ng civilization, yung progress ng knowledge ng civilization, yung progress ng industry, yung progress ng ating cultural development, ay given yan bilang tao, we react, we respond on each of the epochal challenge. So, ang ibig sabihin ng knowledge shall be increased na sinabi ni Kristo kay Daniel ay referring ito sa movement ng kanyang pagdating. Kasi alam niya na ang kaaway ay napakatuso sa ending ng story of redemption. Maliban doon, alam ni Satanas yung mga sinasabi ni Kristo kasi nakasulat na it is written. So, 1,000 times, 1,000,000 times, binasa talaga ni Satanas ang Biblia. Kaya yung iba nag-isip-isip na matakot to si Satanas sa Bible. Ay, huwag kayong maniwala niyan, kapatid. Huwag kayong maniwala niyan. Kaya yung knowledge shall be increased ay tumutukoy ito sa knowledge about the movement of coming Christ. Kasi yun ang pinaka-finale, ito yung blessed hope. Ito yung ating hinahangad. Ito yung hinahangad, no? Ito yung ang nilolong ng mga apostles, mga disciples. Ito rin yung tinitingnan nila ni Abraham, ni Moses. Ito rin yung tinatawag nila, the King will reign for eternity. The King, Christ the King, His eternal kingdom. Kaya yung knowledge shall be increased, tumutukoy ito sa knowledge of the movement of the time of the year. Kaya yung pamagat ng ating subject ngayon, mga aktibidad, no, mga kilusan ng katapusan. Kasi pag hindi natin makuha at hindi tayo lalago sa kaalaman na ipinagkaloob ni Kristo para maintindihan yung galaw ng katapusan, ay madudungisan tayo, ma-fornicate niya tayo, kapatid. So kita niyo, kapatid, na we have to pray, my friend. We have to pray. Okay? So, shall we bow our heads for prayer? Great God, loving Father, we thank you so much na ipinagkaloob niyo sa amin ang isang pagkakataon na lalago kami sa iyong kaalaman na inyong ipinagkaloob sa aming henerasyon upang maitaguyod at makatayo kami na undefiled to meet you at the clouds of heaven. Thank you, Lord Holy Spirit, for empowering us to understand the message of Jesus Christ. In Christ's name we pray. Amen. So gusto ko lang i-recognize si Dr. Alfred Agustin na nasa Thailand. Okay, Doc, thank you so much for watching. I know that you can be a good mind to share with us also here. Diyan sa sa Eddie Poliden, sa Kalinga Apayao, kina Brother Eddie Pilodin, kay Alfred Evangeline Orosa, diyan sa Alfonso, kay Awi sa Bangkal, kay Kawai May, the Alquizar family, kay Light Sloan na diyan sa US,
Okay, kay Virgin Lendy Cuenca Santos. Okay, sa mga La Checa family, Arian Golani sa Cebu, RJ, kay Trina Tembal, kay Pastor Sam, Ismael Dihito na dito sa Baljo, sa mga kay Joma Luzeca Ganso from 1000 Missionary, o kay Sister Rosemin Ramos sa Nueva Vizcaya, kay Sister Ami Goso, ang kasama natin din sa proklamasyon dyan sa Nueva Vizcaya. So purihin natin ang Panginoon sa privilege na talagang makikita natin na kailangan tayong lumago sa kaalaman na ipinagkaloob ng Panginoon sa atin. Na ang Biblia na hawak natin kapatid, itong Bible, ay hindi nagkulang para sa atin upang ating makikita yung movement of all the nations of the world. So paano natin ma-engage yung ating accountability to proclaim the right message of the right time? Alam mo yung eschatology, kapatid, na bukang bibig na yan sa mga Adventist. Siyempre, Adventist, waiting for the coming, very particular on eschatological events. Kaya mayroong mga charting niya. Eschatology is the studies of last day events. Pero ang apocalyptic is the study of closing events. Okay? So very particularized ang apocalyptic, my friend. It's a closing. Kaya pag mabasa ninyo yung dissertation ni Gerard Vendel, yung ETKES, kaya pinaklasify talaga niya yung dynamics ng dalawang ito, kapatid. So dito natin maintindihan na ang Biblia ay maraming mga eschatologic citation. Siyempre, from the time of Christ to His coming, yun ang range niya. Kasi dumating na siya sa first advent, so He will be coming the second time for the finality of the saving act of God. Pero sa eschatological citations, marami yan, mababasa natin yan. Kasi tinatawag yan mga prophetic statements. Pero ang kakaiba kasi dito sa apocalyptic ay intended, designed, appropriated for the closing generations. So we are so blessed as the last generation. Napakaswerte natin, kapatid, sa closing generation. Kasi sa closing generation, kapatid, mayroong dalawang highlights na dapat natin makikita ngayong gabi. Defining highlights sa closing prescription. Ano yun? Yung knowledge of the movement of the closing. So ano yung katapusan na galaw? Movement, kilusan. Number one natin makikita dito, kapatid, na yung prescription ni Jesus Christ, yung knowledge na ipinagkaloob niya sa atin, yung kaalaman, o yung revelation niya, o yung message niya, o yung instruction niya, physical mismo, kapatid. Christ's physical delivery of the messages. He moves down to instruct. Bumaba siya galing sa langit, si Kristo, para lang i-engage personally kay Daniel. Second is Christ's use of language indicators. Napakaganda nito, kapatid. No? Alam ito ng mga scholars na lalo na yung doctoral sa Old Testament na specifying isa sa ano natin yan is a doctor whose specializations is the book of Daniel, Dr. Alfred Agustin. He is the gold of theology in Asia, my friend. So Christ's use of language indicators. Yung language indicators, napakahalaga yan. Kasi alam mo, kapatid, maraming mga misinterpretation pag language na ang maipasok, kapatid. Pag language na ang issue, napakarami ang misapplication, misconstrued understanding, my friend. So kaya napakabait ng Panginoon na nagbigay siya ng definite language indicators. Wow! Yan ang napakabait ng Panginoon, kapatid, sa ating generation. Dalawa lang yung highlights nito. Siya physical na bumaba galing sa langit. Ang nakaganda nito, kapatid, sa buong Biblia, biblical narrative, from Genesis to Revelation, in the whole scope of the story of redemption, ito lang ang engagement ng pagbibigay ng langit ng mensahe na ang Panginoong Hesukristo, Christ, the Son of the Living God, bumaba sa langit
para lang i-deliver ang message physically kay Daniel sa river Olay at Hiddekel. Na lumabas sa bibig niya from his own lips, my friend. Sa bibig niya talaga lumabas. So ganito ito kaimportante, mga kaibigan at kapatid. Kung nasaan man tayo ngayon, no? Kung ano man ang religious background, denominations natin, hindi na natin pagdebatihan ito kasi wala tayong space to debate in the issue of Christ's closing prescription. Kasi ito, makikita natin yung movement ng nations of the world na dinescribe, prescribe ni Kristo sa tatlong object places, yung river, mount, at island. Yung first delivery niya, kapatid, physical na bumaba si Kristo. He was not Jesus at this time. He was Christ, the Son of the living God. Physical talaga siyang bumaba. No? Sa ilog. Bakit kaya sa river, Olay, at Hiddekel? Ito ang river. Actually, ito talaga ang river ng Olay, kapatid. Ito ang picture na to. Dito ito sa Olay. Nakikita nyo, river Olay ito. Dito sa Turkey ito. Sa Turkey. No? Diyan yan. Sa Middle East. So yun ang first engagement. Dito natin makikita bakit sa river niya nakipag-engage sa mensahe. Napakabigat nito, kapatid. Yung river. So ang second engagement ni Kristo ay doon ito, kapatid. Ha? Tandaan natin, ito ang picture. No? Ito ang river ng Hiddekel, kapatid. Ganina yung Olay. This is the actual pictures of the river Olay and Hiddekel. Dito nakikita talaga ni Daniel yung nations of the world, the countries of the world, the king of the south, the movement of the kings. Diyan din nakikita niya, dinescribe din kay Daniel ang lahat ng mga movement, character ng presidente ng ating generation. Napakaganda nito. Yung movement ba, yung behavior ng mga presidents of the world. Kaya language indicator, bakit ulay ang kanyang ginamit? So, alam ko si Dr. Agustino, ulay. Yung ulay, kapatid, ano yung Hebrew picture niyan? Ano yung Hebrew baby name dyan? Napakaganda, no? Ito ang mga language indicators. Isa sa napakaraming indicators para hindi tayo mawala sa pag-intindi ng closing prescription ng Panginoon. Yung second delivery ni Kristo ay dito na ito sa Mount of Olives. Ito yung Mount of Olives. Sa likod ko, kapatid, ha? Ito yung Mount of Olives. Dito sa Mount of Olives na yan, sa bibig niya, lumabas yung kasagutan sa tanong ng apat na mga disipulo. Bakit apat lang, kapatid? Apat. Kasi may ibig sabihin ang Panginoon sa atin. Ano yung apat na disipulo? No? Kasi yung the same, kung ano yung engagement ni Kristo kay Daniel tungkol sa globalization, nations of the world, no? Ano yung principle, philosophy, parehas lang din yan dito sa Mount of Olives. Globalization din ang issue dito. Napakaganda, kapatid. Globalization din. Movement of nation, principles, policies is right there, my friend. Apat lang sila dyan, hindi sila 11. Apat lang sila. Kasi ang apat, Christ wanted to convey a message na yung kanyang engagement na last, kanyang engagement of revelation to these 4 disciples represents the 4 corners of the earth. In fact, 3 sa 4 na mga disciples dito, sila ang sumulat ng last books of the Bible after the book of Hebrews. Yung si James, si Peter, si John. Mayroong Jude niyan. Kasi yung Jude, kapatid yan Kapatid yan. Sino yung kapatid ng isang disciple dyan? Ni Peter o ni James, o kapatid. So, nakarelate din. So, mayroon talagang message na yung isa sa dito, yung kapatid niya si Jude, no? The brother of Jesus, no, half brother of Jesus, si James, ay nirelate siguro ni James kay Jude. So dahil yan, kaya nga mayroon tayong
At ano ba, yung mensahe na we have to share the message to our brother, to our sister. Kagaya sa ginawa ngayon ni Jude, sumulat siya ng apocalyptic narrative, yung the book of Jude. Ang ganda nito kapatid, napakaganda. Napakagandang pagka-arrange ng pagkasulat ng Biblia kapatid. So yung third delivery ng message ni Jesus, no, yung pangatlo niyang delivery, doon na sa island of Patmos. Tandaan natin mga kapatid, ministers of the Gospels, Herodians of the world, Christ already ascended to heaven after 40 days. After his resurrection. It took more than 60 years possibly. Right there in heaven, he came back to planet Earth. Pinuntahan niya si John sa island of Patmos, in-engage niya. Ang nakaganda pa dito kapatid sa Book of Revelation, mayroon siyang numbers na ginamit. The 7 churches, the 7 seals, the 7 trumpets, the 7 plagues. Why God uses the numbers? Because numbers don't lie. Numbers is also in reference as an indicator that the time has come. Now, because number represent also the counting of time. Ganda kapatid. Napakaganda talaga nito kapatid. Napakaganda. Kaya napakalaking tulong ito para sa mga pastors, ministers, paano tayo maka-engage ng proclamation sa ating generation na post-modern na. Nandito na tayo sa tinatawag millennials. Ano yung mindset ng mga millennials? Based sa ating program activities sa tinatawag nating Millennial Development Program. So napakabait ng Panginoon na hindi nagkulang ang Biblia para sa atin because thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. So napakabait talaga ng Panginoon na ipinagkaloob niya sa atin ngayon, yung science of today. Ano yung science of today natin ngayon, kapatid? No? The science. Ano yung movement ng politics? Ano yung movement ng economics? Ano yung movement ng culture? Bakit ganito ang galaw ng ating bansang Amerika? Bakit ganito ang leadership ng Amerika? Bakit ganito ang leadership ng Italy? Bakit ganito ang leadership ng Philippines? Bakit ganito ang leadership? Bakit mayroon tayong mga international association? Bakit mayroon tayong global summit? Paano natin ma-engage na ang lahat ng ito ay nakasulat sa Biblia? Ganda talaga kapatid. Ganda talaga. So, i-glorify natin talaga ang Panginoon sa ganitong kalagayan. Grabe no? Kaganda yung ipinagkaloob niya kay John sa island kapatid. 1 to 7. Hindi tayo mawala kasi yung time frame, mayroong frame events. Naka-frame ang events with the corresponding frame of time. Ganda. Pray, naka-frame talaga kapatid. So ito na ang ating makikita na yung movement of this planet Earth na binigay ng Panginoon sa tatlong object of creation. Ano yon? River, mount, at island. Bakit dito kapatid sa river, mount, at island? Kasi ito lang din ang object of nature na hindi mo pwedeng i-philosophize at i-theologize. Kasi a river is a river. A mountain is a mountain and an island is an island. Kasi hindi ka makasabi na an island of rivers. Hindi ma-philosophize yan eh. Or a mountain of rivers. It cannot be applied because each of this object will stand by itself. Ibig sabihin, lahat tayong humanity, ay wala tayong pwedeng ipagpaliban natin na whenever you see a mountain, a river, and an island, there is a message of God for us, for our redemption. In fact, when you go to the outer space, the only object of planet Earth that you can identify with the rest of the 9 planets, because Earth has a river, a mountain, and an island, which can be seen in an outer space.
Napakaganda ng Panginoon, kapatid. Kaya itong Christ closing prescription na personally dinilever niya sa river, at the mountain and the island, napakaganda nating ma-engage at tayo'y pangawakan ng kapangyarihan ng langit, kapatid. Alam niyo, sa buong Biblia, Christ's grace highlighted the closing. Sa grasya niya, hinighlight talaga niya ang closing. Sa anong paraan? Physical niyang deliver. Siya mismo ang bumaba. Bakit? Kasi sinabi niya, ang sino ang henerasyon na makakita ng buhay sa mga kaganapan ng aking binibigkas. Yung sinasabi ba ni Kristo na movement, pag tayo ang makakita niyan, tayo na ang buhay, physical, na sasalubong sa alapaap sa pagdating ng Panginoon. Wow! Amen! Mag-amen kayo, kapatid, na tayo pala. Ang story of redemption as generation after generation, hindi tsamba-tsamba, kapatid. God appropriated time. Kaya it is written from Genesis, no? From Genesis to Revelation. Ang nakaganda nito, kapatid, no? Kung titingnan nyo ito, how the Bible is equally divided. Sinishare ko ito dati. Pero para sa bagong nakatingin ngayon, tingnan nyo, from the book of Daniel, from Genesis to Daniel, ilang books yan? Bilangin nyo. Parihas lang ang number niyan from Matthew to the book of Revelation. Equally divided siya, kapatid. Now, in between Daniel and Matthew, there are 12 books within. Dagdagan mo ng Daniel and Matthew, 14 books yan. Pero from Daniel back to Genesis 27, from Matthew to Revelation is 27. Napakaganda, kapatid. Yung pagka-arrange na ma-appreciate natin ba na special token talaga yung act of God na bumaba siya. To engage, yung engagement para i-secure niya yung ating final na atensyon. Ito yung final na, bakit nandito tayo? Kasi gusto niya yung atensyon natin. Yung atensyon natin bilang huling henerasyon, maitutok natin sa Kanya at masunod natin yung Kanyang instruction kasi yung kaaway ay humahalo na sa inyo, sa loob nyo. Naging kasama nyo na ang galaw. Pati galaw nyo ay para galaw na rin ang kaaway. Yung ministry nyo, ministry na rin niya. Ha? Napakadelikado pala niyan, kapatid. Kaya Christ's grace specifies the finale. Delivered by Christ in three different occasions. Tatlong okasyon yan. Daniel yun, 2,500 years. Sa kay Matthew, 2,000 years ago. Sa John, 2,060 years past. Hindi. Sa tatlong na magkaiba-ibang lugar, magugulat ka, isa lang ang mensahe nila. At gumagamit sila ng language indicators na parihas lang din. Ganda! One definite description, fulfilling time, ang tawag nito sa theology, apocalyptic. The meeting. So finale na ito, kapatid. Tatlong lugar, isa lang ang mensahe. One God in three distinct personalities. One message in three distinct locations. What a motive of God's redemption work. Napakagandang motive yan, kapatid. Sipin nyo, no? Tatlo talaga. Three. So Christ delivered personally in three distinct locations the river. In fact, this is the clincher. Ito na ang clincher ng great controversy. Ano ibig sabihin ng clincher sa dictionary? Clincher is a fact, argument, or event that settles a matter conclusively. Sa language ba? Therefore, entonces, ito na, kapatid. Kasi bakit ito na? Kasi tayo ma-express natin yan. Every time na makakita, ito na. COVID-19, ito na. Calamities, ito na.
Programa ng ito na. Cleanser settles a matter conclusively. God is a God of order. God is a God of clarity. He gives it to clear the way for us para malinaw nating makikita yung kamay at galaw ng kanyang pagdating. Alam niyo ba kapatid, bakit river nagsimula na ni-reveal? Alam niyo si Daniel, sinabi ko na sa inyo kagabi na si Daniel talaga ay special siya. Kasi siya lang din ang tao na sa Biblia na naka-engage ng imperialistic dominion at ang kanyang pamamahala. So bakit river, kapatid? Kasi sa river, sa scriptures, ito ang nag-trace ng landscape of the movement of redemptive history. It is an object of nature that moves. Wow! It has a beginning and its end. Galing siya sa bundok, sa mga springs, sa mga fountains, at it ended into the seashore. So yung pinaka-motive niya, pinaka-meaning niya, kapatid, na yung river is a movement. Kaya tayo ngayon, hindi tayo pwedeng mawala kasi makikita natin yung movement of redemption from Genesis to Revelation. Highlighted by the book of Daniel and the Mount of Olives and the island of Patmos. So maklasify natin kung ano yung closing at ano yung mga tinatawag nating eschatologic, ano yung tinatawag mga ancient, mga apostolic movement of the story of redemption. Wow! So napakabay, tandaan nyo palagi yan, river traces the landscape of the story of redemption. Kaya halimbawa, in Isaiah 27:12, and it shall come to pass in that day that the Lord shall beat off from the channel of the river unto the stream of Egypt, and he shall gather one by one, all ye children of Israel. Kita mo yung pinaka-motive niya, yung movement ng river, the channel of the river unto the stream of Egypt, na papunta siya doon sa Egypt para isabi, no? Symbolically, and he shall be gathered one by one, O ye children of Israel. Kaya, pakita natin sa atin ngayon, i-gather nga tayo. I-gather lang niya tayo, kapatid. In Psalm 65:9, thou visited the earth and waterest it. So ito lang panahon natin na i-share na natin ito sa buong mundo para matubigan ng tamang katotohanan. The right message at the right time, kapatid. Thou greatly enriches it with the river of God. So ang river siya ang magpataba. Galing sa river of God, which is full of water. Thou preparest, ang ganda nito, visited, enriches, waterest, and prepares them. Ihanda sila. Just like prepares them corn when thou hast so provided for it. Napakaganda ng symbolism ng river, mga kapatid. What a blessed, loving Savior we have now this evening, my friend. Sa Tagalog pa, may isang ilog na ang mga agos ay nagpapasaya sa bayan ng Diyos. Ooh. Ito na ngayon, nagpapasaya sa atin and give us the comfort, kapatid, sa banal na dako ng mga tabernakulo ng kataas-taasan. Ang ganda ng pagka-figure dito ng river, kapatid. May isang ilog na ang mga agos ay nagpapasaya. Kaya nga yung landscape of the story of redemption will comfort us. Yung mga karamihan marinig nyo dyan, parang tinatakot nila tayo, kapatid. Tinatakot tayo sa sandilo, tinatakot tayo sa persecution, kung ano-anong sinasabi nila dyan. Gawa ng mundo yan. Bakit mo katakutan yan, kapatid? Ang takot ay doon dapat hindi tayo. Matakot tayo sa wrath of the Lamb. Ito ang ibig sabihin. Pero we have to find comfort in the instruction of God. Dito naman tayo sa mundo. Ang sinasabi naman dito sa mundo, kapatid, and it shall come to pass that in the last days, Isaiah 2, verse 2, in the last days, that the mountain of the Lord's house, gamit naman ang motif ngayon ng mountain, shall be established in the top of the mountain. Kaya doon talaga in-establish ni Kristo
Ang buhay niya bilang human, most of his time was spent at the Mount of Olives. Shall be established in the top of the mountain, and shall be exalted above the hills, and all nations shall flow unto it. Ang ganda. Dito naman sa Isaiah 2:3, and many people shall go and say, come ye, and let us go up to the mountain of the Lord, to the house of God of Jacob, and He will teach us. Oh, pupunta tayo doon sa bundok. Kaya pag-aralan, ang una na talagang puntahan natin, yung bundok, Mount of Olives. Kasi ituturo din tayo ni Kristo na puntahan nyo ang river. Ang ganda nga nito pagka-arrange ni Jesus. Ang ganda talaga. Siya talagang nagturo sa ating kapatid. No? And He will teach us of His ways, and we will walk in His path. For out of Zion shall go forth the law and the word of the Lord from Jerusalem. Ang ganda, kapatid. Punong-puno na itong Isaiah 2 verse 3. Kung gusto nating palaliman ito, kapatid. So, napakabait, no? Kung kayong nalilate ngayon, kapatid, please review this one, my friend. We have 2 ears and 2 eyes to twice to listen and to see. Dito naman sa island, puntahan natin ang island. Bakit ang island, kapatid? Dito sa island of Patmos. Ang ganda nga dito, kapatid. Anong sinabi dito? Oh, magsitahimik kayo sa harap ko, o mga pulo, at mga bagong lakas ang mga bayan. Magsilapit sila, saka mangagsalita sila. Tayo'y magsilapit sa kasama sa kahatulan. No, makakasama sa kahatulan. Judgment, kapatid. Come now, listen. Islands. Kaya dito pinag-usapan yung judgment, kapatid. Keep silence before me, O islands, and let the people renew their strength. Let them come near, then let them speak. Let us come near together to judgment. Kaya the whole book of Revelation, the central, the essence, the lowside is all about judgment. For the hour of His judgment is come. Kaya mayroon tayong tinatawag niyan, may judgment hour. Kaya nga naka 1 to 7 yan. Because at that point, the judgment of the Lamb is come. Puro judgment yan. Kaya tawag talaga yan, kapatid, ay island. So dito natin maintindihan ngayong gabi, we have to ground. Kaya gusto kong tagalan ito na this series kasi ito ang knowledge na inappropriate talaga ng Panginoon sa atin. So naintindihan natin, pag river, kapatid, dito natin nakikita na moving objects here. Movement, understanding movement. Pagdating ng river sa dagat, yun ang ending niya. Doon na sa dagat, maghalo na siya. So it connects to the mountain, to the island, my friend. Kaya sabi talaga ni Sister White, yung nasa likod ko, sabi niya, sa Testimonies to Ministers, 513 paragraph 3, manalangin kayo ng taimtim upang maintindihan ninyo ang panahon na inyong kinabilangan for a fuller conception of His purpose and for increased efficiency in soul saving. Bakit tinagyan niya na increased efficiency? Alam kaya ni Ellen G. White na marami tayong ginagawa na baptism, 100 at 110 ang nabaslide, na wala. Wala ng efficiency. Kasi ano na lang, kung ano-ano na lang ginagawa para lang to increase the numbers. Kapatid. Yung work of God, kapatid, sinapawan ng work of man. So dito natin maintindihan kung bakit river at island. Bakit? Dito natin understanding the time of redemptive narrative. Paano na ba gumagalaw ang movement ng redemption? Understanding reality. Ano yung reality? The truth for today. Ano yung truth natin ngayon? The science of life today. What is our culture? What is our politics? What is our global dynamics? What is global culture? What is global economics? Global politics? Global virus? Global bacteria? Nasa Bible ba ito? Of course!
Yun ang napakaganda, kapatid. Understanding the reality of redemptive movement of Christ to us, para sa atin. Kaya pag nakausap ka, nasa business ka na, mayroon kang kausap ngayon, limited na lang ang ating time. Isipin mo na frozen na tayo. No, hindi na tayo makagalaw. Abnormal, new normal na nga eh. Nasa Bible kaya ito? Nasa river, mouth at island kaya ito? Na magkaroon ng freezing, if frozen ka, hindi ka makagalaw? Ha? Nandyan sa Bible din, word for word din ito? Of course! Nandyan din sa Bible. Ha? Kompleto pala ito sa ating kaganapan? Kaya nga, the most important word in understanding reality, ang pinaka-importanting salita para maintindihan natin yung movement ng story of redemption and understanding reality, understanding truth of Christ, understanding the Word of God, understanding the truth of God. Kaya hindi na tayo magdebate kung anong mga relihiyon natin. The reality, my friend. Hindi na tayo magdebate yan. Bakit? Kasi yung movement ay ito na. Makikita na natin, kapatid. So pag naintindihan natin yung movement of the story of redemption, gaya ng ilog, mayroong pinanggalingan, mayroong pupuntahan. May inikutan siya. Kaya kung gusto mong malaman sa unang na yung landscape, yung forma ng lupa ng isang bayan, puntahan mo lang ang river, malalaman mo na. Kaya understanding movement and reality would lead us, pag naintindihan natin yung movement ng ating realidad, maghatid yan sa atin to make right decision for the right action in time. Sa tamang panahon, kapatid. Maintindihan natin, makagawa tayo ng tamang desisyon at tamang aksyon sa tamang panahon. Paano tayo kumilos? Paano tayo, ano ang aktibidad natin sa kanitong ending, kapatid? To decipher issues and provide sensible statements right in time and on time. Pag naintindihan natin yung movement ng ating panahon, ng ating realidad, maintindihan natin, makadecipher tayo, matansya natin yung mga issues ng mundo, issues ng ating barangay, issues ng ating komunidad, issues ng ating simbahan, issues ng ating pamilya, and provide sensible statements right in time and on time. Paano ka makakounsel niyan? Pangatlo, pag naintindihan natin yung galaw, kilusan ng ating henerasyon, maka-engage tayo ng biblical conversation and inspire people to experience ang tunay na meat in due season. Ano ba yung pagkain sa tamang panahon? Meat in due season. So are you part of the conversation? Pag hindi mo naintindihan ang river, mouth at island, hindi tayo makakonect sa movement. Hindi natin ma-connect ang ating accountability as the remnant, as the final proclaimers, as the Elijah of the last days. Hindi tayo maka-engage ng conversation sa kanila para makita nila yung redemption na ipinagbigay ng Panginoon. Hindi nila makita, maintindihan yung tunay na redemption. Bakit? Kasi ang lahat ng galaw mo, parehas naman galaw. Ano ba ang movement ng mga relihiyon ngayon? Parehas lang lahat. Parehas lang. Missionary movement, feeding program, medical missions, yan, mag-establish tayo ng mga institution, helping the poor. My beloved friends, we all now witnesses of a global reality. Ano yung mga global reality natin? Okay? Ano yung mga global reality? Yung movement of nations. Movement of humanity, mayroong migration. Tayo napunta sa ibang bansa, doon tayo namumuhay. Ang taga-ibang bansa, dito namumuhay sa atin. No? Magugulat ka ba? Paano ba? Naisulat ka ng Biblia ito na magkaroon ng ganitong pamumuhay ang humanity? Mayroon. Movement of presidents, prime ministers, movement of religions, movement of churches. Bakit kaya ngayon religious pluralism na? Bakit kaya ngayon ecumenical na? Bakit kaya ngayon ang sama-sama na?
So maintindihan mo yung tinatawag movement, no? Kilos ng mga scientists, mga virologists, no? Movement of pestilences, plagues and viruses, movement of the natural world, movement of the political world. Bakit may itong movement of calamities, mga man-made and natural calamities? So dito natin makikita, kapatid, yung napakagandang salita ng Diyos, the saving word of God. So ang tanong, are all these global movements written in the book called the Bible? The answer is yes. What are the implications of each movement? Ano kaya mga implication ng bawat kilos galaw na ito? Bawat kilosan. So powerful in relation to the story of redemption. May mga kilosan kaya na makadungis ng aking bilang naghahanda sa pagsalubong? O makadungis sa aking bilang naghihintay? Kasi dalawang klase lang ang mga anak ng Diyos. Naghihintay at saka yung naghahanda. Yun naman ang parable of the 10 virgins, di ba? Nang tanong natin, what is this prevailing reality? Ano kaya itong mga nangingibabaw na realidad in relation sa salita ng Diyos? Ano kaya mensahe na dapat nating maintindihan ngayon? Kayo na nasa online, bakit kailangan yung i-share? Kaya ako, nagpapasalamat kay Sister Daisy Aranal, straightly telling the ministers, telling the leaders of the church, that this is the message of God. No? Kayo dyan, kaya nga si Sister Jem Raisa sa New York, gusto na niya, he's being pushed by the Holy Spirit to proclaim. No? Proclaim talaga. Move, yan talaga, movement of the Holy Spirit. Kay Ronela Geraldes, Elizabeth Giscada, kay Sir Alan Abarquez, unusual yan sa ating generation. Minsan, hindi na kayo maintindihan nila. Bakit? Kasi you will be acting the way God wanted us to act. Kaya nga hindi naintindihan si Kristo, hindi naintindihan ang mga disipulo. No? Kay Suring Corpus, kay Lani Candelario, kay Jen Friend of Lani, okay? Si Eddie Gonzalez na nasa Italy, no? Sa Saudi Arabia, kay Evangeline Daclan, kay Lilibet Chavez na nasa Australia, okay? Kay Nang Comet Reyes na nasa Davao, kay Leo, kay Carmen Sita Boynafe na nasa Davao, kay Cirela Dayo, T.C. Orongan, Virgilio Reyes, yung dating baker ng nanonood din, si Tranquilino Tacado, Ayisa Atheo, Marilo Nofrada, Janice Edrada, Arlen Sobaria, Vicky Lagranelia. At sa mga natin, hindi ko na-mention dyan sa Europe ngayon, kapatid. Dyan sa Bacolod, Iloilo, Cebu, Sipak, Mountain View College, CPSC. Dito natin, what is the intrinsic in the reality of the creation? Ano yung nasa pinakalooban, pinaka-intrinsic na realidad sa creation? Isa lang, movement. Bakit? Mabasa mo yan sa Genesis 1:2 na the first act of God in putting life on planet Earth. Ano yung unang galaw ng Panginoon? Was moving. He moved the water. Was there creation on the first day? There was none. He just simply moved the water, the face of the water. And the Spirit of God moved upon the face of... Mayroon tayong series ng Genesis, yung creation narrative. Ganda yan, kapatid. Napakaganda niya. And then second question, kasi dalawa lang ang work of God, creation at redemption. So what is intrinsic in the reality of redemption? Movement. Kaya ang movement, kapatid, yan talaga ang pinaka-importante nating maintindihan. Kaya nga, redemption is a movement, great controversy is a movement, the church is a movement. So dito natin, no? Ang nakaganda sa atin, dineclare na ng langit yung victory. Dineclare niya kay Satanas kung sino nang manalo. Kaya galit talaga si Satanas na malalaman ninyo yung pinaka-closing prescription niya. The most important word in understanding redemption is the word movement, my beloved friends, ministers, pastors, elders of the church. The most important word in understanding redemption is the word movement. Why? Because that is God's love. God is like, it's a movement. For God so loved the world that He gave His only begotten Son. It's an action. Whosoever believeth in Him. No? The story of redemption can be a story when there is the flow or the movement that begins and eventually closes to its end.
Bakit tinawag yan story of redemption? Kasi may simula, mayroon siyang katapusan. Tatapos talaga siya, kapatid. Kaya mayroon tayong creation 1 to 7. Redemption is also 1 to 7. Maganda yan, kapatid. Na iba nating episode yan. So our story of beginning and its end. Ang ating kwento ng ating buhay sa mundo, may simulain at mayroong katapusan. Kaya nga ang Bible, Genesis, beginning, at ang katapusan, Revelation. It's not by accident na ito ang Bible natin, Genesis to Revelation. Yan ang Bible. Bakit? Yan ang narrative of movements of God and His people. Tingnan mo yung Biblia. Sino ba? God and His people yan. Na yung mga anak na yan, paging tapat, maging liwanag sila doon sa mga pagans around them. God and His people of the past and now, hanggang ngayon. Tayo ngayon ito. Ang Biblia na nandito tayo. Tayo ang nasa loob ng Biblia ngayon. Dahil ito na ang closing ng ating kasaysayan ng story of redemption. So understanding movement is knowing exact location and direction. Ulitin ko. Understanding movement is knowing exact location and direction. Pag naintindihan mo ang movement, alam mo kung nasaan ka at alam mo kung saan ka pupunta. Kasi pag hindi mo alam, hindi mo naintindihan, hindi mo maramdaman kung saan patungo ang agos ng iyong tinatayuan. So understanding movement is knowing and seeing lessons of victory and defeat. Pag alam mo ang movement, malalaman mo kung ano yung leksyon na bakit na nagumpay, ano ang leksyon, bakit natalo, victory and defeat. Yun ang movement, kapatid. Kaya nga ang Bible, bakit hindi ito binigay kay Noah, hindi binigay kay Abraham, doon pa kay Moses? Isipin mo, 2,500 years na ang nakalipas. Saka pa binigay kay Moses yung the first books, 5 books of the Bible. Why? Kasi kapatid, it was Moses who made the accounting of fundamental facts. Si Moses ang nag-account ng mga fundamental facts of life's movement. Paano tumayo si Abraham, isinulat niya, paano nakakuha ng lesson tungkol sa kasaysayan ni Noah. Si Moses ang nagsulat niyan. From the start, because in his time, sa panahon ni Moses, they can view the lessons learned. Makuha nila yung leksyon of faith and struggle. Ano yun? Movement of their forefathers. Besides, Moses is a motive by himself. Si Moses ay isang motive, isang larawan, kapatid, na nag-summarize ng ating story of redemption. Kasi si Moses, siya ang simbolo ng pilgrimages. That after all, we are just pilgrims on this planet Earth. We are not permanent residents on this earth right now. Kasi babaguhin ito ng Panginoon. So Bible is not only about narratives of movements of the people and events of the past, but it is also about the revelation of the movement of you and me right now. Ganda, kapatid. Tayo pala ang star dito, actor and actress sa Biblia. It's about Christ and His work of redemption that is about to close with us. Ang ganda, kapatid. Ulitin ko. It's about Christ and His work. The Bible that we have now, na isinulat ang apocalyptic sa river, sa mount at sa island, it's about Christ and His work of redemption. That is about to close. Magsarado na ito with us. Kasama tayo sa pagsara. Kasama tayo, kapatid. That is about to close with us. The apocalyptic generation. Why? Because we are the subject of the Bible today. Napakabait ng Panginoon, kapatid. We are the object of the final controversy.
Yung labanan ni Satanas sa kanyang pakipaglaban sa kanyang Creator. Tayo ngayon ang focus niya. The object of the final controversy between Christ, our Redeemer, against Satan, the Destroyer. We are the center of Bible's closing discussions. We are called to decide for finality. Ngayong gabi, kapatid, tinawagan tayo ngayon to decide for finality, my friend. Kailangan na tayong magdesisyon, kapatid. We are the object of the final controversy. We are called to decide for finality. And the good news, and at the same time, a critical news tonight, we are being timed, my friend. We are being timed. Kulang lang din yan, letter D, yung time na yan. We are being timed. Inurasan tayo, kapatid. Ano pala itong most important consciousness natin ngayon? Ano ang pinaka-importanting consciousness natin ngayong gabi? O umaga dyan sa iba't ibang bansa? Ano yung pinaka-importanting consciousness na dapat nating magalaw sa ating mga isipan? We are being timed, my friend. Inurasan tayo. Kaya sinabi niya, we are living on a borrowed time, my friend. What is this called for? Ano bang panawagan sa panahon na ito para sa atin? Ang time na yan ay tinawag yan na time of the end. Wow! Naisulat ba sa Bible? Of course! Nandyan yan sa river, sa mount, at sa island. Time of the end. Language indicator. Kaya simula pa, mayroong lingwahe talaga ang langit, si Kristo, para hindi tayo mawala, hindi tayo maligaw sa ating mga pananampalataya. Yung time of the end, when did it start? Saan nagsimula yung time of the end? So, pag sinabi natin time of the end, alam natin sa history at pag-aaral ng Biblia na mayroong prophecy na 1,260, mayroong prophecy na time na tinatawag 2,300 days, then shall the sanctuary be cleansed. So alam natin na it starts in a time na nandoon, kapatid, ang maraming mga pangyayari. Yung tinatawag niya the Age of Enlightenment. Bakit kaya tinawag itong Age of Enlightenment yung 1800, ang tawag 19th century? Kaya nga, napaloob din dyan yung tinatawag nating growing in grace. Knowledge shall increase. Kasi nagsimula ang time of the end, 1798, 1844, 1863. So crucial yan na year sa tinatawag nating biblical prophetic time. Oh, really? So mapag-aralan din natin yan sa sunod na mga episode. Pero dito lang, grounded lang tayo sa mga fundamental principles. So what were the movements or activities sa time of the end? Ang tanong ngayon, when will it closes? Kung ang time of the end may simula at tayo'y inurasan, kailan kaya ito matapos? When will it closes? Galing. The answer, when Christ will appear in the clouds of heaven. Christ coming terminates the provision of humanity, terminates the great controversy, terminates the story of redemption, my friend. What are the movement activities of Christ coming? Yun ang mabigat na tanong. Kasi pag nalalaman mo ang movement activities of Christ coming at nakikita mo ito, so makaproclaim ka, mamumuhay ka, na ang buhay mo may mensahe, kaakibat doon sa sinasabi ni Kristo. Namumuhay tayo sa buhay kaakibat sa sinasabi ni Kristo. Hindi tayo namumuhay gaya ng marami dyan na hindi ka na masilipan na, ano ba yan? Ano ba yung buhay na? Parehas lang kami yan eh. Busy. Hindi tayo masilipan na mayroon tayong pinaghandaan na darating. Maraming mga tao na mga faith believers or mga sinatawag na
Adventist, hindi masilipan na mayroong silang pinaghandaan at na mayroong darating na Mesiyas. Kaya ngayong gabi, kapatid, yung activities of Christ coming, in-specify talaga siya. Yung activities ng Christ coming ay hindi natin pwedeng i-misinterpret kasi these are based on heaven's principle. Yung time of the end, alam natin, kapatid, ito na yung establishment of the last church. Kaya mayroon tayong the seventh of the seven churches. Okay? Mayroon kayong hint yan kasi mayroon tayong specific episode na yan. Mayroon din tayong movement of the church proclaiming the last warning. Ano yung warning? Fear God and give glory to Him for the hour of His judgment is come. Ganda yan. Then movement of the little horn, the second phase, reign. Yung pangalawang paghari at darating na ang Panginoon. Ganda din yan. Ano pa? Movement of politics, economics that leads to globalization. Ooh. Ito na pala ang sinasabi ng ating series, globalization. Bakit? It covers all. It affects us. It will move us. Kaya yung movement of policy that inculturates humanity, na nagkultura, naging way of life ng humanity for 1,000 years of peace and prosperity. Take note, this is very heavy, Pastor. This is very heavy, theologians. So ang ating ngayong gabi, ang eternity-defining questions natin ngayon, ay ang katanungan na nagsasabing, are we now? Nandito pa ba tayo sa movement of the beginning of the time of the end? Kasi kung nagsimula siya sa 1798, 1863, 157 years na ang Seventh-day Adventist. 157, 60 years na ang mga Methodist. Ano na yung mga lahat ng reliyon na yan? Are we now in the movement of the closing of the time of the end? Or are we in the beginning of the time of the end? My beloved friends, brothers and sisters, we are now in the closing movement of the time of the end. Kaya sinabi talaga na there is always a purpose in every movement. A time to begin and a time to end. All written for the purposes of the Creator and our Redeemer. Movement, sinasabi diyan, contextualize the entirety of life. From creation, great controversy to redemption. It is the keyword in winning the war. Ito ang keyword in winning the war. Bakit? Sa totoong gira, kapatid, pag hindi mo nakita ang galaw ng kaaway mo, matuklasan mo na lang na natali na pala ang paat kamay mo. Nasa tabi mo na ang kaaway mo. Ganon, katindi. Pag hindi mo nakikita ang movement, kapatid. Kaya mayroong mga telescope, mayroong mga ano yan, mga guard, mga watchmen, para hindi makapenetrate ang kaaway. Because winning a war, the key word is understanding movement. It is the essence of what it means by Christ. It is written. So it is written, yung movement of the enemy. So dito natin makikita, kapatid, na yung Christ use of language indicators, yung physical delivery niya sa message niya, dito natin maintindihan na may language indicators yan. Ano yung language indicators niya? Redemption movement in the closing of the great controversy. Wrap up by closing statements. Ang ganda nito, kapatid. Closing statements. So pula ang baso ko, pula din yun sa likod ko. Testified by Christ personally. Siya nag-testify. Kaya testimonies. Here are the patients, here are they that keep the commandments of God and have the testimony of Jesus. Ano yung testimony ni Jesus? Ito yung testimony ni Jesus. Siya mismo nagbigay, siya mismo nag-engage physically. Ito yung testimonya niya. Sa testimonya niya, mayroon siyang statement, closing statement. Sa river, ang sinabi niya, what shall be the last end? Tingnan mo ha. What shall be the last end? Pagdating sa Mount of Olives, pareho ang language nila. And the end of the world will come. End of the world. Pagdating natin dito sa island, my works and to the end. They have the same language, my beloved
friends. Ano pa kapatid? Sa river, sinabi niya, what shall be the last end? Oh! Hindi niya sinabi, what shall be the end? What shall be the last? Double emphasis, ibig sabihin, wala nang kasunod. What shall be the last end? Oh! Pagdating natin sa Mount of Olive, ano sinabi sa Mount of Olive? And the end of the world, my works unto the end. Ano pa? Parehas lang ng language sila kapatid. Ano pang sinasabi dito? No? Meron sinabi dito, no? Yan. Sinasabi dito, I will let you know. I will show you the end. Yan ang sa river, kapatid. Sinabi ni Kristo kay Daniel, I will let you know. I will show you what will be the end. Pagdating niya dito sa Mount of Olive, ang sinabi din dito, shall see. When you shall see, the same verb. The verb is, you will see. I will show the function of the eyes. Some function ba? Physical functions. Dito naman sa Revelation, sa island, read it, hear, and keep. The same intent, the same intention and meaning, my friend. Because they describe the same event. Wow! Dito natin makikita, kapatid, okay? Dito natin makikita na no philosophy and theology required. Hindi na kailangan ng theology at philosophy ito. Bakit? Kasi the Bible will stand by itself. Sa bibig mismo ni Kristo, lumabas. Ang tawag nito, kapatid, truth stands by itself. In other words, truth is self-evident. Wala tayong lahat, makita natin ito. Makikita nyo sa sunod-sunod na gabi. Kaya huwag niyong kaligtaan kasi series ito. Hindi kayo pwedeng mag-pick up kasi pag na-miss nyo ito at kahapon, mahirapan na nyo maintindihan bukas ng gabi. Kaya kailangan nyo panoorin. Kaya yung truth stands by itself. Ito na ang generation natin, kapatid, na hindi na kailangan ng philosophy at theology. Hindi mo na maghanap ka ng libro kung saan libro yan isinulat. Saang library yan? Sinong scholar ang sumulat? Wala na, kapatid. Kasi Bible na lang ang tatayo ngayon. Ang Bible rin, siya rin ang tutulong sa ating mga scientists. Napakabait ng langit para sa atin, mga kapatid. Ano pang sinabi? He shall destroy wonderfully. Ang ganda ng river, kapatid, ha? Dito sa river, sinabi ni Kristo na ang kaaway niya, He shall destroy wonderfully. Pagdating dito sa Mount of Olive, ang kaaway din ng ating pananampalataya, He shall show great signs and wonders. Parehas lang. Pagdating dito naman sa Revelation, the enemy of Christ will show great signs and wonders. The same essence of life. He shall destroy wonderfully. Ang bait ng Panginoon sa grasya niya. Kaya napaka-specific niya. Napakadaming language indicators. It is a point of impossibility. Bakit nagkataon na yung tatlo sila? Isa lang ang kanilang mga language. Halimbawa, when the transgressors are come to the full. Pagdating natin sa Mount of Olive, iniquity shall abound. Pagdating sa island, all nations ring. Walang natira. Walang natira. All nations. Napaka-progressive, napaka-definite ng statement ng langit. Kaya nakakatulong ito, no? Lalo na sa mga pastors, ministers in the field. Tayo talaga kailangan natin maintindihan yung social philosophy, social dynamics. Kasi sa ating theological studies, hindi natin yan natutukan, kapatid. Let us be honest and true to the dealings of our lives. Bilang mga ministers, pastors, elders of the church, we have to be straight and honest to where we are now. Kaya kailangan natin maintindihan, no? Dito, kapatid, ang napakaganda nito. I-share nyo ito. I-share nyo ito. Yung language indicator, everyone is afforded to understand and make decisions. Napakabait ng Panginoon. Kasi ipinakita ngayon sa atin na magbigay na tayo ng ating tamang desisyon. Naintindihan na natin
na mayroong espesyal na mensahe ang Panginoon sa ating generation. What a special message for all of us. Kaya sinabi talaga ni Sister White, sa manuscript page 152, sa napakagandang mga language indicators, 3 sila. Pero isa lang ang mensahe. One God in 3 distinct personality. One message in 3 distinct locations. The unity of the message. My beloved, because 3 represents unity. Kaya sinabi ni Sister White, then let the distinct message. Maganda ang title niya sa original manuscript kasi maganda pa yung title niya na yung pinaka-heading niya. Kinuha ko lang ang isa sa mga statement niya. Then let the distinct message for this time be sent from watchman to watchman on the walls of Zion. Let us try to dissect this statement, my friend. Pag sinabing watchman, you are at the front of the wall seeing the movement down and far beyond. Watchman ka eh. Ikaw ang mag-announce ng trumpet na the enemy is coming. Watchman ka. Bakit ang reference point ni Sister White sa ating generation, we are the watchman on the walls of Zion? Because we are the last. Ang nakaganda pa dito, ilang taon na tayo si Ellen G. White? Anong taon pa si Ellen G. White namatay? But let the distinct message, ano ba yung distinct message? Yung malinaw na mensahe sa panahon natin. For this time, be sent from watchman to watchman. Kaya ibigay talaga natin ito sa lahat ng mga elders, pastors sa buong mundo. We have to deliver. Magtulungan tayo, kapatid. Tulungan tayo. By your own, you can deliver this message to all. Now, let us come together. Tayo lahat, wala nang diferensya sa atin kung ano ba ang achievement natin sa edukasyon. Ang importante sa atin, hawak natin ang salita ng Diyos. Kasi at the foot of the cross, at the book, sa Bible, kapatid, the Holy Spirit is the one that gives us the understanding. Hindi tayo nakadepende sa tao, kapatid. It's only the Holy Spirit that will revive us. Ano bang sinabi? On the same manuscript, anong sinabi niya dito? Watchmen on the walls of Zion are to be vigilant and sleep not day or night. But if they have not received, ano yung hindi na nare-receive? The message from the lips of Christ. Hala, galing sa lips ni Jesus Christ. Na sa buong Biblia ito, na nagsasabi, yung engagement ni Jesus sa buong Biblia tungkol sa last movement niya, saan natin mababasa na bibig niya ang nagsasalita? From the lips of Christ. Sana tayo makakita na engagement na si Kristo mismo sa bibig niya lumabas ang mensahe. For us, as the watchman on the wall. Para sa atin bilang watchman on the walls of Zion. From the lips of Christ, their trumpets will give an uncertain sound. Kaya malinaw ito, kapatid, na kung anuman ang proclamation ministries natin ngayon, na hindi galing dyan sa Biblia na si Kristo mismo nag-engage, tama yun sa nakalipas ng panahon. Walang problema yun kasi mensahe din yun. Pero ang importante natin ngayon, naabutan na nga tayo ngayon ng freezing point, nakikita na natin yung struggle doon sa itaas, na doon ang marami nilang mga, may book pa ngayon si George Knight na Authority War, War in Authority. Dito, kapatid, ang solusyon, message from the lips of Christ. Pag hindi natin makuha at maghawakan ang mensahe na ito at ito ang ating imensahe, pag hindi ito, ang trumpita natin, hindi certain ang sound. Their trumpets will give an uncertain sound. Tumutunog pa rin.
Sumisigaw pa rin ang mensahe, pero uncertain ang kanyang sound. Brethren and sisters, God calls upon you, both ministers and lay persons. Huwag na kayong masaktan mga pastors, leaders, dyan sa CDM, sa CLC, dyan sa CDM, sa Mindanao, kay pastor dyan, huwag na kayong masaktan. Basahin lang natin ito, ministers and lay persons. Listen to his voice. Hindi sinabi, listen to Brother Soliano. Hindi naman sinabi dito. Ako lang nagbasa. Listen to his voice. Capital letter yan, his voice, si Jesus yan eh. Kasi siya ang subject dito, Christ. As speaking to you through his word. Biblia ito, kapatid. Biblia ito. Mga reform, mga offshoots. Kung ano man ang sinasabi nating mga sermon, mga tunes, mga tinatawag dyan yung mga pneumons, kapatid. Ihinto na natin yan. Panghawakan na natin itong Christ closing prescription. Siya mismo physical nakipag-engage. Kung gusto natin na hindi tayo madungisan, maintindihan natin yung galaw ng kaaway sa napakakapangyarihang movement ngayon ng ating generation, movement ng ating sosyedad, social dynamism, na yung intention lamang ay mahatak ang ating oras sa paghahanda. My beloved friends, tonight, ito na talaga, si Kristo talaga from His own lips. Walang ibang punto na dapat nating hanapin. Doon lang ito sa lips ni Jesus, sa River of Hiddekel. Doon sa Mount of Olives at saka sa Island of Patmos. Kasi itong tatlo, isa lang ang mensahe. Apocalyptic for the closing generations. So may God will continually impress us for the sealing of our faith. Dito natin makikita, kapatid, na ang generation natin ngayon, nilaanan ng Panginoon ng mensahe na si Kristo mismo ang naghatid physically sa river, sa mount, at sa island. Bukas ng gabi, kapatid, patuloy nating pag-aralan. Lalago tayo ngayon, magsimula na tayo, kapatid. Si Kristo at ang global warming na crisis, dito na. Dito na, magsimula na tayo. Makikita na natin sa dalawang mata ang salita ni Kristo na magbasahin natin. Basahin nyo ang Matthew chapter 24, the Mount of Olives, at dito natin maintindihan si Kristo at ang global warming crisis. Shall we bow our heads for prayer? Our great God, loving Father in heaven, in the throne of your grace, kami po'y nagpapasalamat, Panginoon, sa mga oras na ipinagkaloob mo sa amin, sa mga kaluluwa na sadyang dumako sa online upang makibahagi at makiisa sa Espiritu at sa iyong banal na salita. To learn, to grow in grace in the knowledge of your saving words. Thank you, Lord Holy Spirit, for impressing all of us that these people right now, kaming lahat ngayon, will be used by your grace and power. It's not by accident that you have chosen them to be online, because you have called them to be the Elijah, to be the sharer, to be the deliverer, to be the proclaimer of your truth that you have delivered on the river, the mount, and the island. Bless them as they engage themselves in the proclamation by sharing to your friends, by liking it, and sharing to all their friends to know what is present truth today. Into thy hands, we commit our lives today in the healing of your grace. In Christ's name we pray. Amen. So sa lahat ng ating, si Oliver G. Goso, okay, kay Dong Cometa, Dong, please share this one. There, the rest of the brethren right there. No? I-share talaga ninyo yan, Brother Dong dyan. Okay, Ma'am Nini Diaz dyan sa New York. Now, regards to Pastor, continually share this one. I know na maraming pumapasok dito, Ma'am Nini
that you are the one responsible for these precious souls. Na by your sharing, nanunood din sila. No, kay Manny Geraldes, kay Gloriosa, by one simple fingertips, we save lives. Kung ang push button ang ginagawa ng technology ngayon, let us tap the finger to share, and we will be saving souls for Christ. Kay Gloriosa Pedros, kay Ninil Gisando, dyan kay Ayesa, no? Kay Pastor John Anthony Bondad. I've been telling you, Pastor, you have to get into this line, my beloved Pastor. Kay Sir Oliver Gigoso, kumusta Jay? Dyan sa Vena, Australia, no? Dyan kay Jonathan Austero, dyan sa London. Okay? Sa mga Sescon family sa Tagaytay, na ito ng panahon, i-share natin kay Pastor Richard Maposa. Sir, he really need to sacrifice for that 1.5 hour because it saves a lot. It means a lot for us. Guys, Les Mara, nagsana sa Antipulo, kapatid. No, watching this series right now. No, kay Sister Dizzy sa iyong mga kapatid. Kay Suring Corpus. O kay Brother Alex Agari who keep on sharing. Hopefully, Sir Alex, you please notify us of your presence. Sir Alex Agari, no? You have done so much for the sharing. Kay Elder Pabling Paklauna, sa kanyang mga kaibigan dyan sa Dumaguete, no? Sa mga pastors dyan, sa mga kaibigan ng Voice of Hope. Dito tayo ngayon sa pangalan ng Eternity Broadcasting Services or EBS. Kasama ang ating Radical Mission kapatid, Radical Missions. Sa pangalan ng Radical Missions, nila ni Alan Abarques, Jim Lim, Harry Ismaya, Carmen Voinopi, Eternity Broadcasting Family, no, kay Jane Mendoza, sa Sasing, Eugene Sasing, Sister Leona, and the children, no, sa lahat, no, dito kang Saint Soliano, kay BBO, kay Jixel, at kay Sister Raquel Soliano. So, we're extending our regards doon sa aking kaibigan, no? Sa ating kapatid na si Saldi, City Councilor Cagayan de Oro. Ang matalino naming kababayan na dyan sa Cagayan de Oro, who can be the mayor of the Cagayan de Oro. No? Si Councilor Saldi Ocon, no? Na nasa Cagayan. Si Emily Pala na nasa Leyte ngayon. Si, dyan sa Ayas, kay Sister Dalia Paed. So, we miss your kids. We miss you so much. Let's go online. It's a freezing time. So, God will bless us abundantly in this critical time because the Holy Spirit is sealing. What do you mean by sealing? Preserving our lives to meet Him at the clouds. So, God bless us kay May Monsales. No, sino pa? Baka makalimutan natin dyan sa Bacolod, sa Iloilo, sa Davao, sa Cebu, sa Bukidnon. No, na palagi ninyong we will be having a special sharing sa inyo. Ibibigay din namin sa inyo yan, no? Bigay kami ng speaker na nandoon na lahat yung mga messages. I-share niya, pakinggan niyo yan habang kayo kumakain. Kay Brother Saldi Shentos. Okay? Dyan sa Leyte. So marami tayong mga nandito sa Leyte, kapatid, na nanonood patuloy. So continually share nyo lang. Share. Wala namang, kapatid yan, wala namang mahirap sa pag-share. Just notify, just like it, so we will know. So see you tomorrow evening, si Kristo at ang global warming na crisis na ating nararanasan ngayon sa ating henerasyon. Thank you and God bless kay Bini Apostol na taga-Baganga sa lahat ng ating kababayan, mga classmate dyan sa Cebu. God bless us all kay Sister Emma Mendoza at sa mga Obejero family. God bless us tonight. See you tomorrow evening.